Si swimming. Pero may kita nyo lang namin sa akin, tiyan ko lang. Ang hiling ko may pulati kasi ako, laki ng tiyan. Pero wala naman. Hindi ko alam ano pa bang gagawin ko sa concert kasi hindi pa ako nakapag-rehearse eh. Pero pag nakita niya, matindi yung first time yung makakita ng gano'n. Yung stage na gano'n. Sa lahat. Solid. Siyempre pag-handa ako para right after yung pag-usap. Maraming dance numbers ba ang ina-expect na nakita? Dance number. Siyempre. Walang sayaw. Okay. Sasayaw siya. TJ, ilang taon ka nag-start mag-drive? Drive. And who taught you? Ako lang. Kasi mahilig ako manood. Kasi ako tawag parang ano ako eh. Madali ako kumuha ng kung may gusto ko. Kahit napansin ko yun sa sports, kahit anong, kunyari, from basketball ako. As tunanod ako mag-badminton, una-una kong titingnan yung posture mo, paano nila ginagawa, footwork nila. Kahit di na ako turo, alam ko na yung tsura kung mukha na ako, parang marunong kahit saan, sa volleyball. Nag-growing up ako. Doon natuto ko, tapos sa kapag ginawa, ping-pong din ako before. Tapos, dami kong sport dati. Tapos, parang madali nang nakuha sa pagdadrive kasi 12 yata ako. Tingnan ko paano talaga eh. So, para sa ito, para sa inyo lahat. Tapos nung natuto ako sa expedition, drive ako sa parking lot. Kasi hanggang tumatakas na ako lumabas-labas. Yan. Tapos natuto na akong tumakas. So, natuto na ako mag-drive. So, kasi sa driving naman, kailangan mo lang talaga lakas ng drive. Wala kang lakas ng loob mag-drive. Doon ka na-accident. Okay.